Buangon ka. Mura ka na kang nagtikit yan. Ala, bagbag mo. Kita nagway mo na. Halo. Hi mga sis! Welcome back again sa ating... Saba kayo ni mo eh. So hi mga sis! Welcome back again sa ating YouTube channel! So ayan. So for today's video, Day. Let's eat suka. Let's eat asuka ko na bugoon man siya kayo. Dadami kutsilyo, Day. Kaya manguha may kapayas. Manok-tok me. Dako na kay gahawan. Dako na kay gahawan. Ang laki na ng hawan. Ano kay ilong? Ay, Kaming kung parang crop. kutsilyo, labay ito kaya si Ron. Tunaw ka ron. Ano si kutsilyo na unsa? Halatang wala ligo, Day. So ayan, te. Kasi nga medyo ano. Asan ito mga giday? Dianan. Nayawa na nga sapa man eh. So ayan te, pupunta kami dun sa may tuktok kasi nga ano, kasi medyo laay sa bahay namin, Day. Medyo boring. So ayan sila. So kukuha kami ng mga papaya te for ano, for mukbang chika, no? So Diyos ko, Ginoo, ang hirap ang daanan nila. Oy, ano? Marjon, watasa ko no, ya ako naguna. Bugon na ba na eh. There is aig! There is aig ko no. Sakit, igat o tiro ah. Pwede na rin agi anday? Di. Ayun, pwede na Pwede na may mais eh. Mapusil yan. mga tao man ta. Mapusil yan, tas tag-iya rin eh. Nabawal mo rin. Ito sa magbalay. Singad to. So ayan mga ses. So, andito pa kami sa baba, no? Sa may baba ng parang bukid siya ang pupuntahan namin. So, na-amaze ako kasi wala na siyang damuday. Oo. Ginawa na siyang maisan. So, ayan te. Pak. So, yun na nga, Zay. Minsan na lang tayo nakapag-upload kasi besting-bestie yung Jumega natin, no? So, ayan te. Oo nga. Lain mo jugag na akong. Huwag ka mandamay, ikaw lang naman. So yan na nga, sis. Hanap kayo mamaya ng mga papaya na kakainin. May dala kaming suka. O guay kapayas, then inumin mo yung lahat ng suka na yan. Ay. So ayan! Mudag tubig si Marjon. No, una may sangi daw. Ihahit nag-inom sangi. Mamatay ko na siya. Mamatay ko siya matuka-suka. Buang? Sa kapayas. Ah, nagkapa na mo kong ito. Usapa pa, di na kilam yun dito sa. Dili raman. Kay hanghang mo na. Bukad na kong ilong sugod day. Astagi. Dira kaganan ta. Wawa kaming pramye, tudlo ka dyan ha. Dira pa rito sa miliko-liko. Oo Ragna nga. magurong kapayas dira. O nas ubos. Nanga na jud. Asa? Ano tinanday ta? Oh, bitaw. So, kukuha muna kami na ito. Payas, day! Sayan na. I'm so very amazed. Mo, banaan yung mga kulira. Goda. So, ayan, day. So, it's so kapoy na talaga, day. Ilong. Kasi kanina, kumuha kami ng kawayan ng papa ko kasi gumawa kami ng bed. Or higaan. So, yun na nga, sis. Kaya medyo wala tayong energy ngayon, no? Wala tayong full energy. Dito nakapag-full charge ng ating mga katsawanas. So, ayan yung dalawang monkey puwing. Dahil nakasama ko. May paaso pa sila doon. Makaday! Malis ka sa katawan ni Marjon. Ano ako? Kansili ako. Makaday. So, nasaan ang kapayas? Aray! Tukmod ka rin. Dali. Diba ka masagpa na dito, ha? Marjon ka di. Hoy naman ko siguro yung kapayas sa babaw. Turo na nakuha ko ana. Pagkasiko ako itong lubo. Bantang, ha? Padahal silingot siya. Sa hanap pa na... Ayo kay ako siya ako napat tinugaw. Abitay ka na, day. Munyo. Yari, day. Di mo niya kag naman Marjon. Oh, ako talaga? Dili ba uy? Uy, kay katul ni. Ano ka ni? Pahid mo siya kasi. Asa man ni David? Kagayat. Napoy nag-tour guide yan, nagpaulhi. Saag no ng... So we're here in Pagkulit buang. Kalibonan. And we... At kukuha kami ng papaya.
Kukuha na papaya, nangasaag, mga ganita, Diyos ko, Ginoo. Bugat akong bulsa na kaya, nagdada siya lip tint, murag pigit. Tse! Ayun kasi yung papaya, oh, ang layo. A few moments later. Kamu lang. Oh, buang ka? Hindi mo, may baboy dira. Iksa, buang ka? Putla na sa punuan. Angan kong gawin. Kumuha. Oy. Ilabay na to sigbaw yun. Si Richie tigwag baligid. Ah, bitay baligid ubos. Tama na, paligid sa igbaw. Bright na jud ako eh. 1 hour later. We have soak, so ayan, dahil tapos na kami kumuha ng mga Hagad kang na. silpi. Uy, Gay, uy. Ikaw, panit yun ta. Diba? uy. Nagtuna akong laway bayit. Bringog ka. Saan magbanit yat? So, update for today's video, everyone. So, actually, na namin diri, day. So, ayan, nakakaon akong pinabongga, day. So, ayan, yung suka. Wow. So, yan kayo dot among view, day, sa luyo sa mong bukid. Luyo sa mong balay, oo. Lamig ka siya tambayan, pitik. Hoy! Sira ulo ka! So, ganito kaganda, day. Oo. So, kasi kanina, doon ako sa labas, tapos wala kasi kami mga kapitbahay doon. Hindi sila lumalabas kasi sobrang init sa bahay, day. Kaya dito kami nagpahinga sa ilalim ng akasya sa likod ng bahay namin. So, ang ganda dito pag mag-picnic. Sure, kalikot. Oo, kasi yung harap ng bahay namin, andun naman eh. So, ang likod nandito. Likod ng bahay. So, ayan. Ayan sila. It na, bahala. So, Hala, may sili. Buton si Marjun. tilawin na, di ba mo atbog ng wait ni mo kahang bayot? Mura kag buang. Wow! Ang laki ah! Tagsama juga pa. Ako pa nagpanit niyan. Tapos ikaw kumaon man. Oh, di kadot yan. Apahak, day. So, asa mang uban. Pustiso. Or thinner ka? Hmm? Thinner. Sa container ba? So, yun na nga mga sis. So, ayan. So, ang dami palang nagtatanong sa akin kung bakit hindi pa ako monetize. So, mamaya gagawa ko ng video para sa inyo, Zay, para malaman nyo naman. Pero ngayon, isang dito lang kami at kumakain kami ng kapayas. Kasi, parang ano ako parang utos ng bata. Dahil na parang ang sarap ikain ng parang ang sarap ikain ng kapayas with suka. Ganyan. Try nyo din. Ang sarap talaga. Sobrang sarap. Tumulo ng alaway ko. So, cut ko muna itong... Oh, pabebe na pagkain. Oy! So, ang sakit na ng kamay ko. Oh, siya? Kalod, wag na ni... Badang, uy ko. Ew! You're so... Ikaw na yun, ato. Yo! Aray! Hapak mo talaga. Ganon. Di man tayo. Naglabuan ka ng bitsin. Bitsin. Ay, ikaw na si Gabi yun. Katila ng ulo ko. Ka-video ako dahil sila kain ng kain. Oh. Oh. Sabi nga. So, cut ko muna kasi kakain muna ako dyan. Ante, naghungit na ko pinabongga. Gahe. Hmm? Hmm. So, gusto kong uminom ng suke. Sarap. Bilinan nyo ako eh. Nabilinan tayo kabugo ba? Gugon na ka. Nang idat eh. Ay, lagi. Kuan kayo ako, kuan. Ano bilang kuan ko? Kuan? Ano sana kuan? Ano kuan? Tigil nyo ako ang mga kuan-kuan. Limot eh. Limot ko na yan, kaut. Baka katol yan, hindi limuot. Magkaiba pala yun. Oy, ang katol at limuot ay. Ah. Ha? Kasi tuslo. Sorry kung makahigit. Nakainit. Nakainit na eh. Naman, may bulok. No, ako talaga yung bulok. Ikaw yung nakainit ha. Ipo, bag ang Hello! Diyos ko, ginoo kahalang. Eh,
Hindi ko na At least wala sa camera, puti ka. So as you can see, dahil pinagpapawisan ako sa sobrang anghang te. Wala. Ininom ko sa iyo yung suka eh. Ininom sa iyo. Magdaan tugag. Ha? Ang sanay? Nambising eh. Sagit na gutong kumata. Saya connect. Siyempre, mo ano. Tong lantaw dahil. Wala, shoot. Kaluod man. Huwag ka tumingin man. So ayan te. So malapit na kami matapos. Uuwi na kasi kami ngayon. Uuwi na kasi kami ngayon. Mamaya. Kasi ang anghang eh. Gusto ko na uminom ng water everybody. Sama. So ayan. Tuloy tayo. Pinakaulit dito sa tuwan na kasi Marjun. Abaw. Kaya ko, diet man ko. Kapila na nanay mo? Kaduha pa lang. Kaduha pa lang. Leso day. Muna nakaigo ka Marjun. Marasog na ibsa lang ako. Kung suyo pa yun ito, wala suyo dapit oh. Ano dito? Kalimot ko. Paul. Igo na to eh. Hoy, Pinoy ako. Dako pong daong ani eh. Saan niling kurang mayang oh? Sipit na kayo? Ala, nagluwag. Magluwag. Magluwag day. Oh, coming from you ah. Ana mo na, higop. Anong ka nito? Bagok. Bagok. Ang pagkaon? Ayos ko naman So, saan yung pag-promote sa Kapayas? Promote tayo. Ang Kanang saka. naman ito daron. Ano ba to? Kasi ka ba? Endorser ba? Muli mo ka na lisos Kapayas. Katawang buwan. Ang buwang. Naurnog kabayo. Ha? Ang inat hang. Init naman ah. Kalandong man din hi. Uy, awan na tusulok na. Ato? Hi mga sis, update for today's video. So uuwi na kami Zay. Busog na ako Day. Ayan. So busog na busog ako sa Kapayas. Mukbang namin pinabongga. Wala kaming tubig Day. Diyos ko, ang anghang na ng labi ko Day. So ayan, uwi kami kasi nga inom ako ng water. Badang oh. Masarag imil Day. Katulad ng pamilat eh. Diyos ko. So yun na nga. So very happy today. Tara na! So ayan, babay na muna mga sis. Uwi na kami.